오셨습니다. Ang anak ng Diyos ay dumarating sa mundong ito na nakasuot ng tao. 원래 하나님은 인간의 육안으로는 볼 수가 없습니다. Sa pamamagitan ng kalikasan, ang Diyos ay hindi nakikita ng mga mata ng tao. 그 이유는 인간의 죄성 때문입니다. Ang dahilan dahil sa kasalanan ng tao. 그러므로 인간은 하나님을 못 만나면 죽고 지옥불에 떨어지게 됩니다. Sa makatuwid, kapag ang mga tao ay hindi na nakatagpo ang Diyos, sila ay namamatay at nahuhulog o napupunta sa impyerno. 그래서 이 문제를 해결하고자 하나님은 당신의 아들 예수 그리스도를 인간의 몸을 입혀서 이 세상에 보내신 것입니다. Kaya para malutas ang problemang ito, ipinadala ng Diyos ang kanyang anak na si Jesucristo na nagkatawang tao dito sa mundo. 그러므로 예수님이 보이지 않는 하나님을 증거에 나타내주고 있습니다. Sa paggawa nito, pinatunayan at pinatawanan ni Jesus ang di nakikitang Diyos. 18절 말씀을 보면 본래 하나님은 본 사람이 없으되 독생하신 하나님이 나타내셨느니라. 따라서 예수님은 하나님의 아들이요 보이는 하나님이십니다. Sa versikulo 18, wala pang nakakita sa Diyos, ngunit ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo ang nagpakita. Sa makatuwid, si Jesus ay anak ng Diyos, ang nakikitang Diyos. 그가 오셔서 우리 인류를 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가셨습니다. Siya ay dumating, ngunit ipinako sa krus para sa sangkatauhan. 죄 없는 그분이 인간의 죄를 대신하여 죽은 것입니다. Siya na walang kasalanan ay namatay sa ngalan ng kasalanan ng tao. 그분은 십자가에 오셔서 우리의 모든 죄를 다 지시고 말씀이 육신이 되어서 이 땅에 오셔서 하늘의 영광의 보좌를 다 내려놓고 오늘 죄로 인해서 죽어가는 저와 여러분을 위해서 당신은 물 한 방울, 피 한 방울 남기지 않고 우리에게 다 쏟아 부어주셨습니다. 마태복음 27장 46절 말씀에 보면 엘리 엘리 라마 사박다니라고 말씀하십니다. 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨나이까 라고 말씀하십니다. 원래 하나님과 예수님은 헤어질 수가 없는 관계인데 우리를 살리기 위해서 성부 하나님과 헤어지는 그 아픔과 고통을 당하시면서 오늘 우리를 살려주셨습니다. 그래서 요한복음 1장 29절에 보면은 보라 세상이 전에 죽어가는 하나님의 어린 양으로서 우리를 위한 대속제물로 오시고 요한복음 1장 14절 말씀처럼 이 세상에 말씀이 육신이 되어서 오신 것입니다. Sa aklat ng mga Juan, Kabanata 1, verse 29, tingnan mo ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan sa sanglibutan. Verse 14, nagkatawang tao ang salita at tumahan sa gitna natin. 그리함으로 인간이 예수를 통해서 하나님을 만나고 영원한 천국길을 열어주셨습니다. Sa paggawa nito, nakikilala ng tao ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus at pinuksan ang landas patungo sa walang hanggang langit. 요한복음 14장 16절 말씀에는 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. 그래서 따라서 예수님을 우리가 제대로 알아보는 것이 대단히 중요합니다. Sa aklat naman ng mga Juan, Kabanata 14, versikulo 6, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakaparoon sa Ama maliban sa pamamagitan ko. Sa makatuwid, napakahalaga na makilala si Jesus ng wasto. 하나님의 자녀의 조건이 있습니다. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨습니다. 즉
예수님을 알아보는 자녀의 특권이 주어진다는 것입니다. Sa aklat naman ng Juan, Kabanata 1, versikulo 12, datapwat sa lahat ng tumanggap sa Kanya, sa mga nagsasampalataya, at sa Kanyang pangalan, ay binigyan ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa madaling salita, kung kinikilala mo si Jesus, bibigyan ka ng pribilehiyo na maging anak niya. Amen. 첫째는 신분의 변화가 일어납니다. 죄인이 의인이 되고요. 지옥 갈 사람이 천국 백성이 됩니다. 그리고 진노의 자녀가 하나님의 자녀가 되는 것입니다. Mga pagbabago sa katayuan. Una, ang makasalanan ay nagiging matuwid. Ang mga mapupunta sa impyerno ay magiging mga tao ng langit. Ang anak ng poot ay nagiging anak ng Diyos. 그리고 영생의 특권을 가지게 됩니다. 요한일서 5장 11절에서 12절 말씀을 보면 또 증거는 이것이니 하나님이 우리에게 영생을 주신 것다. 이 생명이 그의 아들 안에 있는 것입니다. 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 하나님의 아들이 없는 자에게는 생명이 없느니라. Sabayan niyo ako sa pagbasa. Magkakaroon ka ng pribilehiyo ng buhay na walang hanggan. Ayon sa aklat ng unang Juan, Kabanata 5, versikulo 11 hanggang 12. At ito ang patotoo, binigyan tayo ng Diyos ng buhay na walang hanggan, at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Ang kinaroroonan ng anak ay may buhay. Ang hindi kinaroroonan ng anak ay walang buhay. 그리고 보호의 특권을 가집니다. 시편 122편 7절에서 8절 말씀에 보면 여호와께서 너를 지켜 모든 환난을 맹쾌하시며 또 네 영혼을 지키시리로다. 여호와께서 너의 주를 지금부터 영원까지 지키시리로다. 우리의 영혼을 영원히 하나님께서 지켜주십니다. Ang magkaroon ng pribilehiyo ng proteksyon. Ayon sa aklat ng mga awit, chapter 121, verse 7 to 8, iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kapahamakan. Babantayan niya ang iyong buhay. Babantayan ng Panginoon ang iyong pagparito at pag-alis, ngayon at magpakailanman. 요한일서 5장 18절 말씀으로요. 하나님께서 나신 자가 저를 지키시네 악한 자가 저를 만지지도 못하느니라. 하나님께서 지켜주시니 악한 자가 만지지 못하게 만져주십니다. Ayon naman sa aklat ng mga unang Juan, sabayan niyo ako sa pagbasa. Alam natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagpapangsala. Ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa Kanya at hindi siya maaaring saktan ng masama. Pinoprotektahan tayo ng Diyos, kaya hindi man lang tayo makahawakan ng masama. 하나님의 자녀로서의 특권은 기도의 특권을 가집니다. 요한일서 5장 14절에서 15절 말씀에는 그를 향하여 우리의 가짐과 담대한 것이 이것이니 그의 뜻대로 무엇을 구하면 들으시리라. 우리가 무엇이든지 구하는 바를 들으신 줄 안즉 우리가 그에게 구하는 것을 얻은 줄로 또한 아느니라. 아멘. Magkaroon ng pribilehiyo sa pananalangin. Ayon sa aklat ng unang Juan, chapter 5, verse 14 to 15, ito ang ating pagtitiwala sa pagpapalit sa Diyos, na kung tayo ay humingi ng anuman, ayon sa kanyang kalooban, tayo ay dinirinig niya, at kung alam natin dinirinig tayo, anuman ang ating hingit, alam natin na sa atin ang hinihingi natin sa Kanya. 그러니까 우리가 기도하면 우리의 기도를 들어주시고 우리에게 긍휼을 베푸시고 때를 따라서 돕는 은혜를 우리에게 베풀어 주실 줄로 믿습니다. Oo, kung mananalangin ka, pakikinggan niya ang ating mga panalangin. Bibigyan tayo ng awa at bibigyan tayo ng biyaya upang tumulong sa tamang panahon. Amen. 신노아 목사님 불러주세요. 신노아 목사님.